cream, cheddar cheese, chicken breast, pasta, garlic, broccoli, mushroom, and red pepper. Ito guys, ang preparation natin ngayon. Ayan. Ito guys, start na tayo. Isa na tayo ng garlic. Lagyan na natin yung garlic. Garlic lang guys kasi mas masarap pag sa pasta yung maraming garlic. Ayan. Ayan po guys, nilagay ko na yung chicken at nilagyan ko na ng black pepper and chicken stock. Ayan. Takpan muna natin guys. A few moments later. Ayan po guys, nilagay ko na po yung ayan. Tapos maya isunod natin yung cooking cream. Ayan po guys. A few moments later. Ayan po guys, nilagay ko na po yung cooking cream at yung mushroom at yung broccoli. Ayan po. Tapos takpan muna natin sa saglit. Tapos ilagay natin yung pasta at yung cheddar cheese naman. One eternity later. Ayan po guys, nilagay ko na po yung pasta. At nilagay ko na din yung cheddar cheese natin. Ayan. Ayan po guys. Ayan. Ito na po siya guys. Chicken pasta with broccoli and mushroom. Ito guys. Ito na po. Yan na po ang ginagawa mamaya. Thank you guys. Please like and share my channel. God bless you guys. Bye. Hi guys, good afternoon. Magluluto po tayo ngayon ng lumpiang gulay, spring roll. Garlic, onion, bagu beans, carrots and patatas, tapos may toge. At may kasaling guest. Ayan po yung guest ko. Habang yung alaga ay tulog pa, mamadali tayo guys. Ayan po. Ayan po guys. Magluto muna tayo. Garlic. Lagyan natin lahat ng gulay guys. Dati puti. Maputi. Baka naman, dati puti. Konfirmasyon. Joke lang.
asin kasi may toyo naman. Where is the vegetable stock, guys? One eternity later. Ayan po guys yung gulay natin. Lumpiang gulay. Ayan. At yung toge natin, mamaya ko na ilagay yan. A few moments later. Ayan po, tinatakpan ko muna guys. Ayan. At yung aso po namin ay si Clark ay andun pa rin sa cage. Kinulong ko muna siya guys. Kasi yung mga balahibo niya nagliliparan. Ayan. Ayan. Lumpiang gulay guys. At mamaya gagawa din daw ako ng pasta. A few moments later. Ayan po guys, nilagay ko na yung toge. At si Kati andun po guys. Ayan. Maya i-mix natin yan. Ayan po guys. Ang lumpiang gulay. Ito na siya guys. Napalamig lang natin siya para ibalot natin siya guys. Ayan, luto na siya. Para lumpiang gulay mamaya. Takpan ko muna guys. One eternity later. Ayan po guys, binabalot na po natin yung lumpiang gulay natin. Ayan. Ayan po. Habang yung alaga ko itulog pa. Ayan guys. Ayan guys. Mamadali ako magbalot guys kasi habang tulog pa yung alaga ko. Dali tayo balot. Habang tulog pa. Ang alaga ko si Maya.
Tapos na guys. Ayan po mga kababayan. Ayan po guys. One eternity later. Ayan po guys, tapos na ako nagbalot. So mamaya, magpiprito na ako mamaya. A few moments later. Ayan po guys, magprito na po tayo ng lumpia natin. Ating gulay. Ayan. Ayan po guys. Pinaliktad ko na yung lumpiang gulay. Ayan. Ayan po. Ayan po guys. Luto na po yung lumpiang gulay natin. Ayan. Please like and share and comment to my channel. Ito na po. Thank you guys. It goes a little something like